Ngayon umaga ay titingnan natin ang huling kabanata ng aklat ni Ruth, ang chapter 4. Katulad ng aking nasabi noon, ang aklat ni Ruth ay isa sa mga magagandang kwento ng pag-ibig, katapatan at pag-asa. Nakita natin sa unang tatlong kabanata ang iba't ibang aspeto ng buhay ni Naomi, Ruth at Boaz. Sa chapter 1, Nasaksihan natin ang pagsubok at kapighatian na naranasan nila Naomi at Ruth mula sa Moab at ang kanilang paglalakbay patungo sa Bethlehem. Samantala naman sa chapter 2, nakita natin ang pagsusumikap ni Ruth sa pagpupulot ng mga butil ng uhay na nahuhulog sa mga manggagawa na umaani. Ginawa ito ni Ruth upang masuportahan ang kanilang pangangailangan ng kanyang biyanang si Naomi. Sa chapter 3 naman, nakita natin ang tapang at pagpapakumbaba ni Ruth nang lumapit siya kay Boaz sa giikan. Ngayon sa chapter 4, ating masasaksihan ang kumplisyon ng plano ng Diyos sa buhay nila sa pamamagitan ng pagtubos at pagpapakasal ni Boaz kay Ruth. Aking pinamagatan ang ating pag-aaral ng Ang Pag-ibig ng Manunubos, isang kwento ng pag-asa, katapatan at banal na plano ng Diyos. Muli, may ilang mahalagang punto at ilang mga sub-points ang ating madi-discover sa buong kapitulo. Ang unang major point na pinapakita sa atin ng ating teksto ay mababasa natin sa mga talatang 1 hanggang verse 10. Si Boaz sa papel na Kingsman Redeemer. Sa pasimula pa lamang ng chapter 4 ay atin ang makikita ang aksyon ni Boaz na nagpapakita sa kanya bilang isang Kingsman Redeemer, tagapagtubos ng kamag-anak. Siya ang tutugon sa pangangailangan ni Ruth at ni Naomi. Ang kanyang tungkulin bilang Redeemer ay nagpapakita ng mas malalim na konsepto ng pagtubos na makikita rin naman sa ating Panginoong Isus bilang ating tagapagligtas. May ilang mahalagang bagay ang nais kong bigyan pansin sa sampung talatang ito. Una, ang paghilos ni Boaz. Verse 1, nagtungo si Boaz sa may pintuan ng lungsod at naupo roon. Di nagtagal, dumaan ang tinutukoy niyang pinakamalapit na kamag-anak ni Elimelech. Pinsan, sandali lang, maupo ka rito at may sasabihin ako sa iyo, sabi niya. Lumapit naman ang tinawag at naupo sa tabi ni Boaz. Verse 2, tumawag si Boaz ng sampung pinuno ng bayan at inanyanyahang din maupuroon. Si Boas bilang isang taong may isang salita at tunay na may malasakit kina Ruth at Naomi ay hindi nagdalawang isip na gawin ang kanyang tungkulin. Sadya niyang inabangan sa gate ng bayan ang mas malapit na kamag-anak ni Naomi kaysa sa kanya at nang makita niya itong naglalakad ay kanyang tinawag upang makausap bilang may malalim na pagkaunawa ng mga kautusan ng salita ng Diyos, sa verse 2, tinawag niya ang ilang mga matatanda sa bayan upang kanilang madinig ang kanilang mga pag-uusapan. Ang gate ng bayan noong panahon ng Lumang Tipan ay isang mahalagang lugar sa komunidad. Dito nagaganap ang mga opisyal na usapan, desisyon at pagpapasya ng mga pinuno. Karamihan ang mga hukom at matatanda ng bayan ay nagtitipon sa gate upang lutasin ang mga legal na isyo at gumawa ng mga kasunduan. Kaya nang hintayin ni Boas ang kanyang pinsan sa gate, ipinakita niya na ang kanyang gagawin ay isang formal at legal na proseso sa harap ng ilang matatanda o pinuno ng bayan. Noong sinaunang Israel, ang pagkakaroon ng mga saksi sa isang kasunduan ay mahalaga upang matiyak ang pagiging legal at maayos na transaksyon. Ang mga saksi ang tumatayong tagapagpatunay ng napag-usapan at napagkasunduan ng bawat panig ay naayon sa batas. Dahil sa kawalan ng nakasulat ng mga kontrata o dokumento noon, ang mga saksi ang nagbibigay ng seguridad na ang kasunduan ay maipapatupad. Sa Deuteronomy chapter 19 verse 15, ganito ang ating mababasa. Ang isang saksi ay hindi sapat upang patunayan ng isang tao na nagkasala. Dapat mayroon dalawa o tatlong saksi upang patutuhanan ang bagay na ito. Ang prinsipyong ito ay nagpapatibay na mahalaga ang pagkakaroon ng saksi sa anumang legal na usapan o kasunduan upang masiguro ang katuwiran at katotohanan ng mga pangyayari. Sa ating panahon, bilang mga Kristiyano, napakahalagang tayo ay makilala ng mga tao na may isang salita. Ang yes sa atin ay yes, at ang no ay no. Hindi dapat tayo na makilala na mga taong pabago-bago ng isip at sinasabi. Pagkaganoon, hindi tayo mapagkakatiwalaan ng ating kapwa. Maging handa din tayong maging mga taong marunong humarap ng ating mga responsibilidad. Huwag ninyong ipasa sa inyong mga magulang o kapatid o kanino man ang bagay na dapat mismo ay inyong ginagawa. Tulad ni Boaz, ang pag-ibig ang dapat na motivation sa ating lahat na ginagawa at hindi para sa kapurihan ng ating mga sarili kung hindi para sa kapurihan ng Diyos. Magandang paalala din sa ating lahat na mahalaga na maging maingat at matalino sa pagpasok natin sa anumang dealings with people Mahalaga na laging suportado ng tamang mga dokumento ang ating pinapasok na kasunduan upang maiwasan natin na tayo ay maging mga biktima ng mga taong magagaling mambudol. Sinasabi nga sa Proverbs 16:16 16 ang ganito: How much better to get wisdom than gold, to get insight rather than silver. Samantala naman sa verses 3 to 6, ang napagkasunduan ng magpinsan. Verse 3, Pagkatapos sinabi niya sa kanyang kamag-anak, ngayong nagbalik na si Naomi buhat sa Moab, nais niyang ipagbili ang bukid ng kamag-anak nating si Elimelech. Sa palagay ko eh, dapat mo itong malaman sapagkat ikaw ang unang may karapatang bumili niyon. Kung gusto mo, bilhin mo yon sa harap ng mga saksing pinuno ng bayan. Kung ayaw mo naman, ako ang bibili. Bibilin ko, sagot ng lalaki. Verse 5, agad na sinabi ni Boaz, kung bibilhin mo kay Naomi ang bukid, kasama sa bilihan si Ruth, ang moabitang biyuda ng ating pinsan, upang ang bukid ay manatili sa angkan ng namatay. Verse 6, pagkarinig niyon, Sumagot ang lalaki, kung gayon hindi ko na gagamitin ang aking karapatan sapagkat mga nganid namang mawala ang sarili kong mana, ikaw na ang bumili. Nang ang lahat ay nakaupo na, nagsimulang magsalita si Boa sa kanyang pinsan sa harap ng mga matatanda at kanyang sinabi ang naisini Naomi na ipagbili ang iniwang bukid ng kanyang yumaong asawang si Elimelech. Dahil sa umiiral na batas sa Israel na ang unang may karapatang bumili o tumubos ng bukid ay ang pinakamalapit na kamag-anak ni Elimelech, in this case yung pinsan na hindi pinangalanan ng Bible. Muli sa ginawang ito ni Boaz ay nagpapakita ng kanyang paggalang at striktong pagsunod sa batas. Verse 4 Mabilis na sumagot ang mas malapit na pinsan ni Elimelech na kanyang bibilhin ng bukid. Ang unang nakita ng mas malapit na kamag-anak ni Elimelech ay ang potensyal at benepisyo ng bukid. Nakita niya ang oportunidad na palawakin ang kanyang sariling mga ari-arian na maaaring magbigay ng mas maraming kita at yaman para sa kanyang pamilya. At pagdating naman sa verses 5 and 6, nang ipaliwanag ni Boaz na kasama sa transaksyon si Ruth ang Moabitang biuda ni Malon upang ipagpatuloy ang pangalan ng namatay ayon sa batas, bigla itong nagbago ng isip. Ano kaya ang dahilan at biglang nagbago ito ng isip? Well, ang sagot ay ang kanyang takot na mawala ang sariling mana. Pagkat ayon sa batas ng levirate Marriage na tinatawag, ang anak na ipapanganak kay Ruth at nang lalaking magpapakasal sa kanya ay ipapatala sa pangalan ng namatay na asawa ni Ruth kay Malon. Nangangahulugan ito na ang lupa at mga ari-arian ay hindi mapapa sa kanyang pangalan o sa kanyang sariling lahi, kundi sa angkan ni Elimelech at ni Malon. Sa ganitong paraan ang kanyang sarili o mga anak ay maaaring mawala ng kapakinabangan mula sa lupang iyon. Kaya nga, sinabi niya, kung ganoon, hindi ko na gagamitin ang aking karapatan, sapagkat mga nganib namang mawala ang sarili kong mana, ikaw na ang bumili, sabi niya kay Boas. Ibinasi niya ang kanyang desisyon sa material na aspeto at pansariling interes dahil hindi niya nais na maglaan ng kanyang resources para sa ibang angkan na hindi makikinabang ang kanyang sarili at sariling pamilya. May mahalaga tayong application at aral para sa pangyayaring ito. Bilang mga Kristiyano, kailangan natin igalang ang mga proseso at batas at handa rin tayong umaksyon at magbigay ng tulong sa iba kapag kinakailangan. Tulad ni Boas, dapat tayong maging tapat at marunong tumupad sa ating mga responsibilidad. Hindi nakita ng mas malapit na kamag-anak ni Elimelech ang mas malalim na espiritual na aspeto ng pagtubos. Napaku ang kanyang pananaw sa material at pansariling benepisyo lamang kaya hindi niya nakita ang oportunidad na maging daluyan ng pagpapala sa angkan na magmumula kay Ruth at maging bahagi ng malaking pagpapala na idudulot ng plano ng Diyos. Si Boaz sa kabilang banda ay handang magsakripisyo at gumawa ng mabuti anuman ang maging epekto nito sa kanya sa ganitong paraan, si Boaz ang lalaking naging daluyan ng pagpapala at instrumento ng Diyos para itaguyod ang angkan at lahi ni Haring David at kalaunan ay kay Heso Kristo. Sa verses 7 to 10, tinubos ni Boaz ang mana ni Ruth at Naomi. Verse 7, ganito ang kaugalian sa Israel noong unang panahon. Kapag tinubos o binili ang isang ari-arian, hinuhubad ng nagpatubos o nagbenta ang kanyang sandalyas at ibinibigay sa bumili bilang katibayan ng kanilang kasunduan. Kaya't nang sabihin ng lalaki kay Boas na siya na ang bumili, hinubad nito ang kanyang sandalyas at ibinigay kay Boas. Matapos tanggapin niyon, sinabi ni Boas sa matatandang pinuno at sa ibang naroroon, kayo ang saksi ko na binili ko kay Naomi ang lahat ng nasa pangalan ni Elimelech at ni na at Malon. Kasama sa bilihang ito ay magiging asawa ko si Ruth, ang moabitang byuda ni Malon, upang manatili sa angkan ng namatay ang mga ari-arian. Sa pamamagitan nito'y mananatiling buhay ang kanyang pangalan sa hanay ng kanyang kamag-anakan at sa kanyang bayan. Inuulit ko, saksi kayo sa bagay na ito. Sa harap ng mga saksi, opisyal na tinubos ni Boaz ang ari ni Naomi at pinakasalan niya si Ruth ayon sa batas. Ito ay isang makabuluhang pagkilos na hindi lamang nagsasauli ng yaman sa isang angkan, kundi nagbibigay din ng bagong buhay at pag-asa sa isang bagong pamilya. Sa ating espiritual na buhay, si Jesus ay ang ating manunubos. Si Jesus ang tanging nagligtas sa atin mula sa kasalanan at kamatayan at binigyan tayo ng bagong buhay. Ang Biblia ay nagbibigay diin sa katotohanan ito sa iba't ibang mga talata. Sa 1 Peter chapter 1 verses 18 to 19, ganito ang sinasabi. Alam ninyo kung ano ang ipinantubo sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay na inyong minana sa inyong mga magulang. Tinubos kayon hindi sa pamamagitan ng mga bagay na nasisira tulad ng ginto o pilak, kundi sa pamamagitan ng mahalagang dugo ni Kristo. Siya'y tulad ng korderong walang dungis at kapintasan. Sa pamamagitan ng dugo ni Jesus tayo ay tinubos mula sa walang kabuluhang buhay na dala ng kasalanan. Hindi tayo tinubos gamit ang material na bagay, kundi ang kanyang sariling buhay sa pagdanak ng kanyang banal na dugo. Ang ginawa ni Jesus sa krus ay ang perpektong halimbawa ng tunay na pagtubos na nagbibigay sa atin ng kaligtasan at bagong simula. Ang ikalawang mahalagang point na sinasabi sa atin ng ating teksto ay mababasa naman natin sa mga talatang 11 to 17, ang pagpapala ng katubusan. Matapos ang legal na proseso, ang mga tao ay nagbigay ng kanilang patutuo at mga panalangin ng pagpapala kay Ruth at Boaz. Ang kanilang buhay ay naging patotoo ng biyaya ng Diyos at ang pagtubos na ito ay nagdala ng malaking pagpapala, hindi lamang sa kanilang pamilya, kundi sa buong Israel. Si Ruth na isang Moabita ay naging bahagi ng lahi ni David at kalaunan ng lahi ni Jesus, ang dakilang tagatubos ng makasalanang tao. Ipinapakita nito na ang Diyos ay may mas malalim na plano Ginagamit niya ang mga simpleng tao at pangyayari upang tuparin ang kanyang layunin ng kaligtasan at pag-ibig para sa lahat ng lahi na magiging bahagi ng kanyang mayamang biyaya. Sa so verses 11-12, to 12, mababasa natin ang patutuo at panalangin ng mga tao. Verse 11 at sila'y sumagot. Oo, saksi kami. Sinabi naman ng matatanda, Pagpala nawa ni Yahweh ang babaeng iyon at bigyan ng maraming anak gaya nila Raquel at Leah na pinagmulaan ng lahing Israel. Ikaw naman, Boaz, sumagana kanawa sa Efrata at kilalanin sa buong Bethlehem. Matulad nawa sa sambahayan ni Fares na anak ni Juda at Tamar ang mga anak na ibibigay sa iyo ni Yahweh sa pamamagitan ng kabataang babaeng ito. Sa mga talatang ating binasa, sinasabi sa atin na ang mga tao sa Bethlehem ay nagbigay ng kanilang basbas at panalangin kinabuwa sa truth. Inihalin tulad nila si Ruth, Kinarakel at Leah, ang mga ina ng Israel, at sila'y nanalangin, na maging mabunga ang kanilang pagsasama. Ang pagtutulad kay Ruth, kina Raquel at Leah, na mga ina ng labing dalawang tribo ng Israel, ay nagpapakita ng pagtanggap kay Ruth bilang ganap na bahagi ng sambahayang Israel, kahit siya ay isang Moabita. Makikita dito ang pagpapakita ng Diyos ng kanyang awa at biyaya sa lahat, hindi lamang sa mga Israelita, kundi pati na rin sa mga dayuhan o hindi likas na kabilang ng kanilang bayan. Ang plano ng Diyos para sa ating buhay ay maaaring dumaan sa mga pagsubok at hindi inaasahang pangyayari. Ngunit tulad ni Ruth at Boaz, maaari tayong magtiwala. Naggagabayan tayo ng Diyos upang matupad natin ang kanyang plano sa ating buhay. Ang ating mga desisyon lalo na sa mga usapan ng pamilya at relasyon sa kapwa, ay dapat ibatay sa pagtitiwala at pagsunod sa Diyos, sapagkat Siya ang may pinakamabuting plano para sa atin. Ang mga talatang ito ay nagbibigay inspirasyon na ang buhay, pamilya, at pagsasama-sama bilang mga mana ng palataya ay tunay na pagpapala mula sa Diyos na dapat ipanalangin at pasalamatan ng Christian community. Sa pagpapatuloy, isa pang karagdagang kaalaman ang makikita natin sa mga verses 13 to 17. Nagsilang ng isang batang lalaki si Ruth. Napangasawa nga ni Boaz si Ruth at inuwi sa kanyang tahanan. Pinagpala ni Yahweh si Ruth kaya't ito'y nagdalang tao at nanganak ng isang lalaki. Sinabi ng kababaihan kay Naomi, Puriin si Yahweh, binigyan kanya sa araw na ito ng isang apo na kakalinga sa iyo. Maging tanyag nawa sa Israel ang bata, maghatid nawa siya ng kaaliwan sa puso mo at mag-alaga sa iyong pagtanda. Ang mapagmahal mong manugang na nagsilang sa bata ay higit kaysa pitong anak na lalaki. Kinuha ni Naomi ang bata magilaw na kinalong at inalaga ang mabuti. Siya tinawag nilang Obed. Ipinamalita nilang nagkaapo ng lalaki si Naomi. Si Obed ang siyang ama ni Jesse na ama naman ni David. Sa mga talatang ito, ilang mahalagang bagay ang nais pang ipakita sa atin ang salita ng Diyos. Una, ang plano ng Diyos ay mas malawak kaysa sa inaasahan. Ang pagsilang ni Obet ay hindi lamang sagot sa personal na mga pangarap at pangangailangan ni na Ruth, Boaz at Naomi, kundi bahagi ng mas malawak na plano ng Diyos para sa Israel at sa buong mundo. Ang kwento ni Ruth na nagsimula sa trahedya at kawalan ay nagtapos sa pag-asa at kaluwalhatian. Nagpapakita na ang plano ng Diyos ay laging mas malaki kaisa sa ating inaasahan. Sa ating mga personal na buhay, maaaring hindi natin nakikita agad ang kabuoang layunin ng Diyos sa mga pangyayari. Subalit tulad ni Ruth, Bawa at Naomi, tayo ay bahagin na mas malawak na plano ng Diyos at dapat tayong magtiwala sa kanyang patuloy na paggabay. Pangalawa, pinagpapala ng Diyos sa mga tapat at masunurin. Makikita sa kwento na sina Boaz at Ruth ay parehong matuwid at may takot sa Diyos. Si Boaz ay isang taong may malalim na pananampalataya at tumutupad sa kautusan ng Diyos habang si Ruth ay kilala sa kanyang katapatan kay Naomi at sa Diyos ng Israel. Ang kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nagbunga ng pagpapala, hindi lamang sa kanila kundi sa buong bayan ng Israel. Ang pagpapala ng Diyos ay dumarating sa mga taong matapat at masunurin sa Kanyang mga utos. Ang buhay ni Naboha sa truth ay paalaala na ang pagsunod at pananampalataya ay nagbubunga ng hindi masukat na biyaya. Hindi lamang sa kasalukuyan kundi maging sa mga susunod na henerasyon. Pangatlo, Sinaomi mula sa kapighatian tungo sa pagpapala. Si Naomi na sa simula ng kwento ay puno ng dalamhati at kawalan, ay nakaranas ng panibagong pag-asa at kagalakan sa pagsilang ni Obed. Ang pangalan ni Naomi ay nangangahulugang kaaya-aya, ngunit dahil sa kanyang mga karanasan, siya ay nagpakilala bilang Mara na nangangahulugang mapait Ruth chapter 1 verse 20. Subalit sa huli nakita ni Naomi ang kabutihan at katapatan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang apong si Obed na nagdala ng kagalakan at panibagong layunin sa kanyang buhay. Ang kwento ni Naomi ay isang malalim na paalaala na kahit ang mga panahon ng kapighatian at kawalan ay maaaring maging daan para sa mga dakilang pagpapala ng Diyos. Hindi natatapos sa ating kalungkutan ang plano ng Diyos, lagi itong umaabot patungo sa panibagong simula at mas maliwanag na kinabukasan. Pangapat, ang pamilya at komunidad ng mga mananampalataya sa plano ng Diyos. Sa pagsilang ni Obed, hindi lamang ang pamilya ni Ruth at Boaz ang nagalak, kundi pati na rin ang buong komunidad ng Bethlehem. Ang mga kababaihan ng bayan ay nagbigay papuri sa Diyos at kinilala ang papil ni Naomi bilang lola ni Obed. Ipinakita dito ang kahalagahan ng pamilya at komunidad ng mga mana ng palataya sa pagpapalaganap ng mga biyaya ng Diyos at pagkilos ng nararapat ng bawat isa sa atin upang magkaroon ng ganap na pagbabago sa ating mga buhay, mahalaga ang papel ng ating pamilya at kapwa mana ng palataya sa ating espirituwal na paglalakbay. Ang pagpapala ng Diyos ay hindi lamang para sa ating mga sarili kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa atin. Dapat nating kilalanin ang halaga ng pagsasama-sama sa mga panahon ng kagalakan at kahirapan upang magpatuloy at mapatibay ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang kwento ni na Ruth, Boaz at Naomi ay patunay na ang plano ng Diyos ay lubos na makapangyarihan at puno ng biyaya. Sa pamamagitan ng kanilang mga buhay, natutuhan natin magtiwala sa Kanyang Kalooban kahit sa mga panahon ng kawalan at paghihintay, sapagkat sa dulo ng ating paglalakbay ay naghihintay ang kanyang mga dakilang pagpapala. Ang pangatlong mahalagang punto na pinakikita sa atin ng ating teksto ay ating mababasa sa verses 18 to 22. Ang soberanong plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Ito ang pagkakasunod-sunod ng angkan mula kay Fares hanggang kay David. Fares, Esron, Ram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz, Obed, Jesse at David. Sa pagtatapos ng aklat, binigyan tayo ng talaang kanan o genealogy na nagpapakita kung paano naging bahagi ng plano ng Diyos si Ruth at Boaz sa pagliligtas ng kanyang bayan o ng mga mana ng palataya. Ito'y isang malinaw na pahiwatig ng kapangyarihan ng Diyos na naghahanda ng daan para kay Jesus na ating Panginoon. Sa mga talatang ito, pinaaalam sa atin una, ang talaang kanan mula kay Fares o Perez hanggang kay David ay nagpapakita ng linya ni Boaz sa Ruth ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng Israel. Ang pamilya na minsan ay walang pag-asa ay naging mahalagang bahagi ng plano ng Diyos para sa pagliligtas ng kanyang bayan, mga mana ng palataya, hudyuman o greko. Ang ating buhay mga kapatid, gaano man ito kaliit o kasimple, ay maaaring gamitin ng Diyos para sa kanyang malawak na plano. Huwag nating maliitin ang ating mga karanasan o desisyon dahil maaari itong magdala ng malaking epekto sa iba at sa hinaharap ng marami. Samantala naman sa Mateo chapter 1 verses 20 to 21, sinasabi sa atin ang pagpapahiwatig kay Kristo Jesus. Ngunit habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panag-ini pang isang anghel ng Panginoon Sinabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria sapagkat ang sanggol na dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo. Magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Makikita natin na sa aklat ni Ruth at ng mga propeta sa Lumang Tipan ay ipinapahayag na ang pagdating ni Jesus na magmumula sa angkan ni David na magiging tagapagligtas ng lahat ng tao na sa kanya ay sasampalataya. Tulad ng plano ng Diyos kay Ruth at Boaz, may plano rin ang Diyos sa ating buhay. Kaya nga't tayo ay kanyang dinala sa pagkakilala sa ating Panginoong Yesus. Dapat tayong magtiwala ng buong puso sa kanyang mga pamamaraan at maging tapat sa kanya upang ang ating mga buhay ay sumalamin sa kanyang mayamang biyaya. Sa ating pagtatapos, ang kwento ni Ruth ay isang napakagandang paalaala ng pagtubos hindi lamang sa material na aspeto kundi sa spiritual Si Boaz ay isang larawan ni Jesus na ating tagatubos o Redeemer na handang magbayad ng halaga upang tayo'y mapatawad at mapalaya mula sa ating mga kasalanan naway magsilbing inspirasyon sa atin ang kanilang kwento na magtiwala sa plano ng Diyos kahit hindi natin ito agad nakikita bilang mga Kristiyano inaanyayahan tayong maging tapat sa ating mga tungkulin at responsibilidad gaya ni Boaz Inihimuk din tayong magtiwala sa plano ng Diyos kahit sa mga oras ng pagsubok gaya ni Ruth. Sa huli, naway palagi tayong magpasalamat sa ating Panginoong Isus na siyang ating tunay na tagatubos. Ito muli ang inyong abang lingkod at tagapagturo, Brother Ed, ang pagpapala ng mahabagin at mapagbiyayang Diyos ay sumaating muli ngayon at magpakailan paman.